Hey, what's up guys? Welcome to Beepers. In here you will see mostly unboxing of online products, learn different kinds of geeks, tricks, and tips in line with electronics, gaming, and other cool related ideas. Today, hindi ito siya galing ng online shop, dito lang sa local store in my area. Ito isang Bestguard, USA Welding Gloves. Then, ito yung price ng pagkakabili ko. Hindi ko lang alam kung magkano to sa online shop. So, actually, na-open ito. Nilagay ko lang para makita nyo kung ano yung... Hindi kasi ako nagbili nito eh. May inutusan lang ako kasi after watching tutorials, you should have this certain of glove. Makita nyo sa isang video ko na ang link is nasa description box. Kung ano yung costume. Yung suot ko or gamit ko na glove pag welding, improper kasi yun. And then for safety purpose, meron akong biniling ganito, nagpabili ako ng ganito. So ito yung isang Bestguard USA color blue. Actually viewers likes this color. And then yan, so since pareho lang yan siya, left at saka right, ito yung i-preview natin. Yan, you can see parang sakto lang sa kamay ko. And then ito yung nakaganyan siya. There. It is made up of there. Problema guys, parang may butas. Anyway, okay lang yan. And then there, parang normal lang pagkatahi. Hindi ko lang alam kung anong klaseng cloth yung gamit nila, or kasi pag gaganituhin mo, ito yung nasa loob. There. And then let's try the fitting of this glove in my hand. Ito parang may ugat-ugat. Yan. Actually dito may space pa. Yan. There, yung kabila. So ito isang ilang inches ito? 18 inches yung haba nito guys. Yan, until dito sa parang elbow ko na. So yan. Boom. So flexible siya guys. Di naman siya makate, although parang may mga balhibo siya sa loob. So okay, makikita nyo to guys sa isang video ko ng pag-test ng yan na welding machine. Okay, so yan yung itatry ko later. So thank you for watching guys, and don't forget to subscribe to my channel viewers. Ito ay isang Bestguard USA welding glove na 18 inches. Bye bye.